Kauna-unahan sa Pilipinas. NBC Manila Broadcasting Company. DZRH, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Magandang araw po mga kaibigan. Marinig natin ang kwento ng buhay ng isang individual na minsang natakot harapin ang paglipas ng panahon at ang pagsapit ng kanyang dapit hapon. Siya ay si Josue. Tatlo kaming magkakaibigan sa aming barangay. Ako, si Mando, at si Honesto. Lumaki kami magkakasama at tumanda ring magkakasama. Akala namin, habang buhay ng ganon ang aming kalagayan. Ngunit sa pagdagdag ng aming edad taon-taon, nababawasan din ang araw na maaari pa kaming manatili sa mundo. At ang katotohanan yun ay nagdulot sa aming tatlo ng labis na takot. Oh, uminom muna kayo nito sa labat. Ito ang nararapat sa atin. Tama ka, Mare. Kung kapeng iinumin namin, baka gising kami magdamag. Tama. Masarap tong salabat na to. Nilagyan ito ni Marciana ng honey, di ba? Ay, oo. Ay, siya. Maiwan ko muna kayo. Salamat mali, ha? Oh, biskwit. Galing to sa anak ko. Imported daw to, kaya masarap. Tikman niyo. Aba, naku, mukhang ang masarap, Josue, ha? Kaya lang, kaya pa kaya yan ang ipin ko. Malambot lang ito. Tikman mo muna kasi. Ay, teka. Nabalitaan niyo na ba yung nangyari kay Ador? O yan din sana ang ikukwento ko. Naunahan mo lang ako, eh. Inatake, di ba? Oo. Maayos pa naman daw yun. Wala namang dinaramdam. Maliban sa parang tumutusok-tusok sa dibdib, kaya nagpadala sa anak niya sa ospital. Ay, kaya lang, pagdating sa ospital, bigla na lang daw nangisay. Ay, naku. Atake na pala yun sa puso. Ganun lang kabilis, pare. Uy, hindi naman yun manginginom, hindi ba? Oo, walang bisyo yun. Siguro, dumating na tayo sa panahon. Kailangan na nating maging handa anumang oras. Ay, maging hanggang mamatay. 60 anyos pa lang tayo. Ang sabihin mo, 60 anyos na tayo. Mapalad na tayong nabiyayaan tayo ng 6 na dekada dito sa mundo. May iba na 40 anyos pa lang Binabawian na ng buhay. Naku, wala pa akong apo. Ayoko pang mawala. Magdiriwang pa kami ng asawa ko ng golden anniversary namin. Kaya dapat umabot pa ako ng 80. Sige. Kalabisan na naman yata yan. Bakit? Kung maaari na umabot tayo ng 100 taon mas mainam sana. Kanina ka pa nagbubuntong hininga dyan. Ano ba pinoproblema mo? Marciana, naisip mo na ba? Paano kung mamatay na pala tayo bukas? O kaya mamaya? Taong to, bakit na mga iisipin yan? Walang sino man sa atin na makakahula kung kailan tayo kukunin ng Diyos. 6 na dekada na tayo sa mundo. Pero pakiramdam ko,
napakarami pa nating hindi nagagawa. Hindi nararanasan. May panahon pa tayo. Kaya kung may gusto kang gawin, maaari mo pang gawin. Paano kung bigla na lang sa ating bawiin ang ipinahiram na buhay ng Diyos? Wala naman tayo magagawa. Natatakot ako, Marciana. Josue, ano ka ba? Natatakot akong... Pabili nga po ng salmon. Ate Gigi! Ay, Elay! Ay, namamaleki ka rin pala. O ano yung mga pinamili mo? Eto, panay gulay kasi si tatay. Hindi naman pwede na sa kanya yung karne at mga matataba. Ay, oo, tama ka. Kaya nga ako matagal mamalengke. Kasi si mama at si papa, marami nang bawal kainin. Mahirap pala, no? Kapag matanda na. Sinabi mo pa. O, kumusta nga palang tatay mo? Magba-birthday siya sa susunod na buwan, hindi ba? Oo, ate. Pumunta kayo sa bahay, ha? Naku, kami pa bang mawawala? Alam mo naman ang tatlong yon, si tatay at si Mang Mando, tuwing may espesyal na okasyon, aba, hindi pwedeng hindi sila kumpleto. Dapat sana kumakanta tayo ngayon sa videoke. Ba't naman bigla mo na lang kaming iniwan, Onesto? 61 na sana siya ngayon. Uy, Mang Mando, Ah, Mang Josue. Elay, nakikiramay kami. Salamat po sa pagpunta ninyo. Elay, ano ba nangyari? Ang nabalitaan ko ay tumaas ang presyon ng dugo niya kaya pabalik-balik sa klinika. Oo nga po. Minomonitor nga namin yung presyon ng dugo niya kasi madalas siyang mahilo. Ganun. Akala namin madadala ng maintenance niya ang gamot. Wala rin po. Naku, Inatake pa rin siya. ay naku. Siguro oras niya na rin po talaga. Kahit gustuhin man namin madugtuan pa ang buhay niya. Wala na kami magagawa. Tatagan ninyo ang loob ninyo, Elay. Ang nanay mo, Ayun po, panay ang iyak. Pero naririto naman po yung mga kapatid ko. Kaya alam ko po, mapapanatag din si nanay. mula ngayon, kami dalawa na lang ni Mando ang magkasama. Josue, Sino kaya susunod sa... Two, Nasaan na ba si Papa? three. Pa! Bakit? Anong ginagawa niyo? Nag-exercise. Nag-exercise kayo rito sa bakura natin? Oo. O dapat tiyaya niyo si Mama? Naglalaba. Yun na raw ang exercise niya. Ay, nakagrabe ang pawis ko. Parang naging conscious kayo masyado sa kalusugan niyo Mula nang mawala si Mang Honesto. JJ, ayoko pa mamatay. Malulungkot ang mama mo kapag nawala ako. Huwag kayong mag-alala. Alam ko mahaba pang buhay niyo. Dahil bibigyan kayo ng Diyos ng mahabang buhay. Kasi mabuti kayong tao. Salamat, Marciana. Ay, kukunin ko na itong isang upuan Dalawa na lang naman kayo dyan. ay, marami na naman sanang kwento si Onesto kung naririto siya. Nasaan na kaya siya ngayon, Mando? Ha? Hindi natin alam. Tayo kaya? Pag dumating na ang araw na mawawala na tayo, saan kaya tayo mapupunta? Yan ang iniisip ko ngayong mga nakaraang araw Alam ko, natatakot ako. Dahil
Hindi ko alam kung saan ako mapupunta. Baka naman mapunta tayo sa langit. Hindi naman tayo mga masasamang tao, di ba? Buong buhay natin, inalay natin para pagsilbihan ng ating pamilya. Ikaw, pinagsilbihan mo ng mahabang panahon ng ating bayan bilang isang pulis. Tama ka. Ginugol natin ang buong buhay natin para magsikap. Makapagpundar para sa ating mga sarili at sa ating pamilya. Nag-iipon tayo ng pera. Bumili ng lupa, ng bahay. Pero lahat ng yun, hindi naman natin madadala kapag tayo'y namatay na. Parang nawawalan na ng saysay ang lahat kapag namamatay ang isang tao. Ang katawan natin na ginamit natin para maitaguyod ang ating mga pamilya at matupad ang ating mga pangarap, ilalagay lang sa isang mahabang kahon o kaya sa isang maliit na lalagyan ng amo. Ay, kaya dapat siguro habang nabubuhay tayo, gawin na nating makabuluhan ang bawat araw. Dahil kapag binawi na ang ating buhay, wala na. Tapos na. Magiging ala-ala na lamang tayo. Oh, Mang Mando! Mang Josue! Ay, Naparito Elay. po kayo. Oo. Tuloy po. Eh kasi naalala namin, anibersaryo ngayon ni Honesto, hindi ba? Bukas pa po. Ako, ay, makakalimutin na talaga tayo. Ayos lang po yan. Oo, salamat naman, oo. Pero sana'y huwag kang magkaganyan pagtanda mo, Elay, ano? Tama ko kayo, Mang Mando. O sige po, maupo po kayo. Ikukuha ko kayo na maiinom. Wag na. Ibibigay lang namin ito. Oh, ano to? Cake? Eh, kaarawan niya sana ngayon. Ah, Eh, dahil wala na siya, kaya ayun na lang ang kumain niya, ha? naku. Napaka-thoughtful niyo po talaga. Kung nandito pa si tatay, tiyak na maluluha na naman yan sa tuwa. Emosyonal pa naman yun. Namimiss na namin siya ng Mang Mando mo. Kaya lang, iniwan niya kami kaagad. Hindi man lang siya nagpaalam sa amin. Kaya nga po eh. Kagalitan niyo nga lang po siya kapag nagkita-kita ulit kayo sa langit. Ang ibig ko po sabihin, pagkatapos ng napakahaba pang mga taon, hindi naman po ngayon. Hindi pa naman po kayo susunod sa kanya. Akala ko labay na rin ang pupuntahan ko Walang yaka, akala ko pa nag-iingat ka. Eh bakit ikaw naman itong na-ospital? Pneumonia raw. Buti nga't naagapan. Naku, magpe-face mask ako. Ikaw ngayon magpagaling ka nga. Huwag mo kong uunahan. Alam mo naman kapag nawala ka, mag-isa na lang ako. Mando, akala ko nga mamamatay na ako. Naghahabilin na ako sa mga anak ko nung isang araw. Naku, Takot ako. Akala ko hindi na ako gagaling. Mabuti at bumuti na ang pakiramdam ko. naku, huwag mo kang isipin yun. Ay, magdiriwang pa kayo ng golden anniversary nyo ni Marciana. Sana nga. Oo. Sana nga humaba pa ang ating buhay. Ma,
Hindi pa ba tayo uwi? Kanina pa kayo rito. Kanina pa tayo. Gabi na, alas 9 na. Gigi, Bumalik na lang kayo bukas. 1 taon nang nakalilipas. Binisita ako sa ospital ng Mang Mando mo para sabihan na magpalakas. Sinong mag-aakala ngayon? Mawawala na rin siya. Mag-isa na lang ako. Magkasama na sila ni Ernesto ngayon. Talagang ganyan ang buhay pa. Natatakot akong mamatay. Pero masakit naman ang maiwan dito sa mundo ng mga taong mahalaga sa iyo. Pa, naririto pa naman kami. Wala kayong magagawa kundi magpatuloy kahit na masakit at malungkot. Ipagpasalamat na lang natin na kayo naririto pa, malakas at malusog. Mando, paalam na muna. Babalik ako bukas. Kung papunta ka na kay Ernesto, ikumusta mo na lang ako sa kanya. Nawala man kayo na maaga, mananatili naman kayo dito sa puso ko, aking mga kaibigan. Sa awa ng Diyos, sa susunod na buwan, magdiriwang na ako ng 70 anyos ko rito sa mundo. Ganun pa man, hindi na gaya ng dati ang aking araw-araw na buhay. Nabawasan na ang saya dahil wala na ang aking mga matalik na kaibigan. Ang napagkanto ko lamang ay totoo ngang lahat. Tayo ay mamamatay. Mas mainam kung mas maging magaan ang loob nating tanggapin ang katotohanan ito. Sa ganitong paraan, mas magagawa natin ang ating mga gustong gawin habang naririto pa tayo, at mas mabibigyan natin ng halaga ang bawat araw na ibinibigay sa atin para mabuhay. Ako si Josue, at ito ang aking buhay. Ang buhay ng tao, kasing ikli lang daw ng gitling o kwit na nagdurugtong sa taon ng ating kapanganakan at sa taon ng ating kamatayan. Kaya habang tayo ay nabubuhay, let us live life to the fullest. Mga nagsiganap: Phil Cruz, June Ligaspi, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, at Lionel Benamin sa papel na Josue. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutiel. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Villar. Creative consultant, Phil Cruz. Production assistant, Anjing Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Lapano. Sa direksyon, June Martin Ligaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Magandang araw po mga kaibigan. Maririnig natin ang kwento ng buhay ng isang binatang
itinuturing ang kanyang buhay ngayon bilang second life at kung ano ang natutuhan niya sa kanyang near-death experience. Siya ay si Danding. Nagsikap ako sa buhay hanggang sa unti-unting nakaahon ang aking pamilya sa hirap. Subalit habang umaangat ang aming buhay, umaangat na rin pala sa lupa ang aking mga paa. Oh, kaya na bahala mag-ayos niyan ha. Babalik pa ako sa opisina. Mag-overtime ako. Totoo ba ito nakikita ko? Pwede na yata tayo magtayo ng sari-sari store nito, Naya. Nay, Sandy, sara niyo naman ang bibig niyo. Baka mapasukan na yan ng langaw. Landing, bakit ka naman bumili ng pagkarami-raming grocery? O bakit? Ayaw niyo? Buti nga yan, sapat ng supply natin dito sa bahay. Ay, hindi lang sapat. Sobra-sobra pa, kuya. Teka nga muna, may problema ba? Magkano lahat ito? Huwag niyo nang itanong. Anak, napakarami nito. Pwede na natin ipamigay ito sa buong barangay kung mamimigay tayo na relief. Eh, saan natin ilalagay yung mga ito, Nay? Magandang problema ang pinoproblema niyo. Kaya iiwan ko na kayo. Ay, Nay! grabe naman ang kuya mo kung gumastos ng pera. Di ba nga natin nauubos yung mga green rosary niya no isang linggo? Ayusin na lang po natin to. Tapos, sabihan natin siya na sa susunod na taon na siya mag-grocery ulit. Ngayon kumikita na siya ng malaki sa trabaho niya. Beh, parang hindi na maingat sa paggastos ng pera ang kuya mo. Hindi ito mainam sa... Inat ako ng kotse na to. Yabang driver nito. Ang lit-lit na sasakyan niya kumpara rito sa sasakyan ko. Buti pa, overtaken ko. Pare. Baka pwedeng bagalan mo lang ang pagpapatakbo kasi mukhang nahihilo na si Chari eh. Chari, kaya mo pa ba? Ako nasulo ko eh. Oo, kita. Sa totoo lang, pinipigilan ko lang. Ang hihinaan niyo naman eh. Ano ba? Meeting lang naman yung pupuntahan natin, Daddy. Tsaka hindi pa naman tayo late. Bakit? Paano kung nakikipagkarera? Ang yayabang kasi nitong mga driver na to eh. Kung maka-overtake sa akin, kala mo sarili nila ang Baka daan. naman pare, may emergency sila eh. Bagalan mo lang. Mukhang biyaheng langit ng andar mo eh. Mabuti ka kung sa langit tayo makakarating. Eh, paano kung sa bilangguan? Ayan. Dito natin itatayo ang plano mong rest house, Danding. Ipagawa niyo na kaagad tayo. Bibigyan kita ng pera. Ikaw na bahala mag-budget. Oo. Eh kung maliit lang naman, kaya na sigurong 3 buwan. Oo. Para maihabol sa birthday ko. Dito ako magpapaparty tapos iimbitahin ko mga katrabaho ko. Nako, kahit buong bayan pa ang imbitahin mo. Kayang-kaya. Bayang lawak ng lupaing ito. Kapag wala kayong ginagawa ni nanay sa bahay, pwedeng dito kayo mag-relax. Tapos na ang panahon, isang kahig, isang tuka tayo, tay. Kaya huwag niyong sayangin ang pagkakataon na maranasan ang komportableng buhay. Naku, anak. Salamat sa pagsisikap mo para sa amin. Abay, kung hindi dahil sa iyo, hindi namin mararanasan ang lahat ng karangyaang nararanasan namin ngayon. Grabe, Denver. Magkano kayang ginastos ni Danding sa pag-organize ng birthday party niya na to? Ang daming bisita, ang daming pagkain, ang daming alak. Eh, ang taas ng sweldo niya eh. May mga natatanggap pa sa commission. Pareha lang ito sa kanya. Minsan na naisip ko, palibasa nasa finance office ako, no? Mukhang nag-overspending na siya. O kung hindi man overspending, nagwawaldas siya ng pera. Pansin mo ba?
Madalas sa mga mamahaling siyang restaurant kumakain. Ang isang meal halos 1,000. Eh, hindi niya rin kasi naranasan ng mga ito ng kabataan niya. Kasi mahirap po sila sa daga. Ito sa bagay. Sorry, Denver. No, danding. Ay, Sorry. May kwarto sa loob. Pwede kang matulog doon kung hindi ka na makakauwi. Si Denver naman, hindi matutulog to eh, kasi magiinuman kami rito. okay lang ako, Dandy. Huwag mo kong alalahanin. Kumusta ang bahay bakasyon ko? Maganda ba? Wala akong masabi, pare. Dugot pawis ko to. Baka sa susunod, mapagawan ko na ito ng swimming pool. Wow, di na talaga mapipigilan yung pag-asenso mo, no? Sana, kahit napakayaman mo na, hindi mo pa rin kami makalimutan. Danding, anak. Bigyan mo naman ng konsiderasyon ang iyo mo, ha? Walang-wala sila ngayon. Tay, sanla lang ang usapan. Ngayon, dapat nilang tubusin ang palayang isinangla nila sa atin. May nangyari ngang hindi inaasahan sa tiyo mo. Kaya hindi pa nila maaaring tubusin yung lupa. O edi, ibenta na lang nila sa atin. Kaya ko naman bilhin yun. Dadagdagan ko na lang yung binigay ko sa kanila nung isinanla nila sa akin nung isang buwan. Tanding naman. Ano bang ibang tao sa yung tiyo mo? Konting konsiderasyon naman sana. Nay, pera ang pinag-uusapan dito. Kaya nga eh. O bakit? Nauubos na ba yung pera mo? Hindi pa naman natin kailangan ng pera, hindi ba? Nasasabi niyo yan dahil hindi kayong nagkakandakuba para maghanap buhay. Danding, huwag mo pagsasabihan ng ganyan ng nanay mo. Kayo na lang ang magpaliwanag kay Tiyo. Sabihin niyo, Tay, bibigyan ko siya ng hanggang 1 linggo para tubusin ng lupa. Kapag hindi niya natubos, akin ang lupa nila. Sorry naman. Simpleng report lang to, nagkakamali ka pa. Ay, sorry, Dandy, ha? Antok na yata ako nung ginagawa ko yan, eh. Ang dami ko kasing backlog. Halos 1 linggo kasi ako nagkasakit. Kaya hindi ka ma-promote eh. Palpak ang trabaho mo. Ano? Nauna ka pa sa akin dito sa kumpanya. Pero ako, ang dami ko nang hinawakang posisyon. Ikaw, andyan pa rin sa posisyon mo nang marat ng kita rito. Sorry, advice ko lang sa'yo ha. Magtrabaho ka ng maayos para makaakyat ka naman kahit sa isang bagdan lang. Masarap makaranas ng mataas na sweldo. Promise. Yabang mo? Nagsasabi lang ako ng totoo. Akala mo kung sino ka na? Hoy, kahit hindi ako napopromote at kahit kakarap ko ng sweldo ko, masaya ako sa ginagawa ko, ha? Ngayon lang ako nagkamali sa report na sinabit sa'yo pagkatapos kung makapagsalita ka, wala bang mortal na kasalanan yung nagawa ko. Bakit nagtataas ka ng boses, Chari? Masyadong sensitive tong kaibigan mo, Denver. Kausapin mo nga yan. Yabang mo. Hoy! Landing! Chari, tama na. Ay, ang yabang walang yan yun eh. Akala mo kung sino siya na may-ari ng kumpanya? Makikita niya. Makikita! Gawa mo. Basa naiingit siya dahil ang layo na nung narating ko kumpara sa kanya. Well, bakit ako binubusinahan nito? Balak mo mag-overtake, ha? Pahaharutin ko sa sasakyan ko. Tingnan natin kung makahabol ka sa akin. May papalabas ang truck sa kanan ko. Mababangga niya ako! Buhay pa ba ako? Lumis sa akin yung truck. Ang ulo ko. May dugo ba? Sugat. Wala bang naiupi sa sasakyan ko? Buhay pa ba talaga ako? O kakaluluwan na lang ako? Kuya? Ang aga mo naman umuwi. Sunday, Okay ka lang ba? Bakit parang lupay-pay ka? Nanginginig ka ba? nakikita mo ba ako?
hindi? Hawakan mo kamay ko. Bakit ang lamig ng kamay mo? Parang kang bangkay. Bangkay na ba ako? Patay na ba ako? Kuya! Ano bang nangyayari sa'yo? Sandy, buhay ba ako? Oo, buhay ka! Kuya! Kuya, ano ba talaga nangyayari sa'yo? Nay! Nay, si Kuya! Masama pa ba pakiramdam mo? Pangalawang araw mo na rito sa bahay. May 2 araw ka nang hindi pumapasok sa trabaho. Nay, O bakit? patawarin niyo ako. Saan? Sa lahat. Patawarin niyo ako sa pagiging mapagbatas ko. Patawarin niyo ako kung nakapagsasalita ako ng hindi maganda sa inyo. Anak mo ito, wala yun. Sabihin niyo kay Pio, kahit huwag na niya munang tubusin ang lupa. Saka na lang, pag may pera na sila. Oo, sige. Sasabihin ko. Oh, matutuwa yun. Hindi ako perpekto, Nay. Nagkakamali rin ako. Sana sabihan niyo ako kapag sumusobra na ako. Kapag nagiging labis na ang pag-uugali ko. Oo naman. Salamat, Nay. Salamat sa pag-unawa mo sa akin. Hindi ko na sinabi sa kanila kung anong nangyari sa akin ng araw na yun. Pero hanggang ngayon, 2 taon na ang nakararaan, tandang-tanda ko pa rin ang pangyayari. Kung hindi sa kamay ng Panginoon, baka matagal na akong nailibing. Ako si Dandy, at ito ang aking buhay. Saan man tayo dalhin ang ating mga paa, sa ibaba man o sa itaas, manatili sana tayong mapagpakumbaba. Marag Siganap, Susan Robles, Jun Ligaspi, Phil Cruz, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, at Linel Benamil sa papel na tanding. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutiang, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Rita Labano, sa direksyon June Martin Ligaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. DZRH, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga kaibigan, sa araw na ito, inyong maririnig ang kwento ng isang anak na buong pusong nagbigay daan para sa kaligayahan ng kanyang ina. Siya ay si Shana. Kung meron mang relasyon sa mundo na panghabang buhay, walang iba kundi ang relasyon natin sa ating mga ina. Pinagbigkis na ng tadhana ang ating mga buhay sa simula pa lamang ng unang araw natin sa daigdig. Pero tulad din ng ibang relasyon, sinusubok din ito ng pagkakanikanya ng mga landas at pagkakalayo. Tulad namin ni Inay, na marami nang nabago sa aming mga pagitan nang muli siyang umibig pagkaraan ng 1 taong nabiyuda siya kay Itay. Uy, may kotse nakaparado sa harap ng bahay ni na lolo't lola? Ay, teka,
Kotse ni Tito ano yun ah? Ibig sabihin, nandito sila ni Inay? Sienna! Anak! Nay! Nay! Miss na miss ko na kayo. Salamat dumalo kayo dito. Aba, hindi lang basta kami dumalo dito na Tito Andrew mo. Dahil kukunin ka na rin namin dito sa poder ng iyong lolo't lola. Isasama ka na namin sa Maynila. Tama. Totoong sinabi ng nanay mo, Sienna. Napag-usapan kasi namin mas mainam kung sa Maynila ka na mag-college. Nandun kasing magagandang kurso at universidad. Oo, di ba? Magkakasama na tayo palagi. Kaya sige na, ayusin mo ng lahat ng mga gamit mo. Oo. Pero, alam na po ba ito ni na lolo at lola? Oo naman. Ipinagpaalam ka na namin sa kanila. O sige na anak, mag-impake ka na para hindi tayo gabihin sa biyahe. At saka para makapagpahinga na rin ang Tito Andrew mo pagdating sa bahay. Kasi may mga pasok pa kami bukas sa opisina. Umiiyak ka ba dahil dyan sa sibuyas na hinihiwa mo? O dahil kinukuha na sa atin ni Merly si Sienna? Nabigla nga kasi ako sa desisyon ng anak mo. At saka wala sa hinagap ko na mawawalay pa sa atin ang apo mo. Hindi ko yata mga kasanayan. Wala naman tayong magagawa. Siya ang ina. Siyang nakaalam sa ikabubuti ng anak niya. Bakit? Wala rin naman papantay sa pagmamahal at pag-aalaga natin kay Yena. Oo, naroon ako. Pero siya makapagbibigay kay Sienna ng isang magandang edukasyon. At yun ang hindi natin dapat ipagdamot sa apo natin. Sienna! Sienna! Oy, Donnie! Saan ka pupunta? Bakit ang laki yata ng bag na dala mo? Isasama na ako ni na Inay at Tito Andrew sa Maynila, Donnie. Doon na ako magka-college. Sa kanila pala yung coaching nakita kong naghihintay sa may kalsada. Oo, doon na nila ako hihintayin. Akala ko pa naman sabay tayong mag-enroll ng kursong Agriculture and Livestock sa trade school. Ay, ang gusto ko si ni Inay, banking and finance ang kunin kong kurso eh. Para kalinya daw ng profesyon nila ni Tito Andrew. Para pagka-graduate ko raw, doon na rin ako magtatrabaho sa financial firm na pinapasukan nila pareho. Mukhang hindi na nga tayo magkikita. Ang dami na nilang plano sa'yo. Ano ka ba? Eh, alam mo naman ang cellphone number ko ha, di ba? At saka, hello, para namang walang messenger, no? Ganito na lang. Mag-aral kayo mabuti dito para pagbalik ko, graduate ka na rin. Okay? Ha? At higit sa lahat, mangarap ka ng mangarap. Huwag kang titigil mangarap, Donnie. Kanina pa kita hinahanap. Nandito ka lang pala sa balkonahe. Gabi na. Tara lang matulog. Eh, hindi pa ako inaantok kasi. Huwag mo na kasi masyadong inaalala si Sienna. Kapag ganun, naliligalig din siya sa kinaroroonan niya. Sa halip na nakakatulog din siya na maayos doon. Yun nga ang hindi ko magawa. Yung hindi ko siya alalahanin. Lalo na napanaginipan ko siya kagabi. Iyak daw ng iyak. Oh, di ba kabaliktaran ng panaginip? Ang ibig sabihin, masayang masaya ang apo mo roon sa piling ng nanay niya. Kaya nga tara nang matulog, Sitang. Baka sa kapupuyat mo dahil sa pag-iisip, yung kalusugan mo naman ang mamilikro. Oh, ito. Ayan.
Listahan niyan ang lahat ng gagawin mo rito sa bahay araw-araw, ha? Sige po. Gagawin ko po lahat ng mga nakasulat dito. Sa paglilinis, iingatan mo yung mga babasaging koleksyon, ha? Malinaw yun. Minana ko pa mga yon sa mga ninuno ko. Kaya ligas-gas, ha? Wag na wag mong gagasgasan ang mga yon, ha? Opo, Diana? Oh, bakit ikaw ang naglalaban ng mga kortina at kobre kama? Asa si Manang Ason? hindi ko pa rin po siya nakikita mula kanina, Nay eh. Baka po may mahalagang inasikaso sa kanila, kaya late na po siya papasok. Iwan mo na yung mga labahin na yan. Si Manang Ason ang bahala dyan pagbalik niya. Matatapos ko na rin po ito sa pagbabanlaw eh. Iwan mo na. Para po maisalang ko na rin sa dryer at maisampay ko na rin. Sige na po, magpahinga na po kayo, Nay. Huwag niyo po ako alalahanin. Ako na pong bahala dito. Andrew, anong ibig sabihin pinaalis mo si Manang Ason? Oh, O sino kayo na magtatrabaho dito sa mga gawaing bahay? pwede sa Sheena. Eh, sayang naman yung 80 bill na ibinabayad sa tuition niya, no? Kundi man lang siya pakikinabangan dito sa bahay ba? Pero Andrew, nag-aaral siya. Problema na niya yun. Kung paano niya i-manage ang mga oras niya. Ewan ko, di ko alam. Ganito palang plano mo? Kung bakit pinakuha mo si Sheila sa poder ng inay at itay? Eh, ngayon, alam mo na. Wala kakalimutan mo, bahay ko ito. At akong nag-aakit ng malaking pera rito. Kaya natural lang na ako ang magmamando sa lahat ng bagay dito. Alam ko tutusin, lugi pa nga ako riyan sa anak mo eh. Kung susumahin kong lahat ang kinukonsumo niya rito eh. Pati na yung ginagasto sa pag-aaral niya. Lolo. Kumusta na ang pakiramdam mo, Apo? Ay lumalaman naming dinala ka rito sa ospital ng nanay mo. Nag-apura na rin kami makaluwas ng lola mo para makita ang kalagayan mo. Nasaan po si Lola? Nasa labas. Magkausap sila ng nanay mo. Ang sabi raw ng doktor sa nanay mo, sakit daw sa sikmura ang nararanasan mo. Papalipas ka ba ng gutom, Apo? Hindi ba't yun ang kauna-unahan namin bilin sa iyo ng lola mo? Ang palagi kang kakain sa oras. Akala ko, Merly, dahil ikaw ang ina, mapapaganda ang kalagayan sa iyo ng apo ko. Ang payat-payat ni Sheena. Siguro nga, hindi mo alam na mahina ang baga niya. Kaya hinayaan mo na lang ng hinayaan si Andrew na tratuhin siya parang katulong sa malaking bahay na yun. Patawarin niyo ako, Nay. Hindi ko na-control ang mga pangyayari. Nagdesisyon kami ng tatay mo. Iuwi na namin si Sheena paglabas niya ng ospital. Ayoko magsisi kami sa huli. Na baka mawalan kami ng apo. Dahil lang hindi mo siya kayang ipaglaban kay Andrew. Anak, talaga bang hindi na kita mapipigil sa pagsama sa lolo at lola mo pag uwi sa probinsya? Ha? Naawa rin po kasi ako kina Lolo at Lola. Kung magkakasama na po kasi kami ulit, hindi na sila masyado mag-aalala sa akin. Hindi ko alam kung paano hihingi ng tawad sa'yo. Dahil hindi ko natupad ang mga plano ko. Ang mga ipinangako ko sa'yo. Wala po kayong dapat ihingi ng tawad. Nauunawaan ko pong kalagayan niyo, Nay. Pero siguro, dapat na rin po nating tanggapin na magkaiba na ang mga sitwasyon natin. May mga bagay na hindi na natin po pwedeng gawin magkasama.
Pero hindi po ibig sabihin yun na hindi na rin po tayo po pwede magkaroon ng ugnayan sa isa't isa. Pangako, palagi ko kayong dadalawin ng lolo at lola mo sa baryo. Pero ipangako nyo rin po sa akin na hindi ninyo pababayaan ang sarili nyo, Nay. Oo, anak. Gusto ko pong malaman ninyo na kahit magkalayo man tayo, hindi po nagbabagong pagmamahal ko sa inyo. Kahit kailan, hindi po kayo mawawala sa puso't isip ko. Akala ko bang sabi mo, huwag tayong tumigil mangarap. Pero bakit uminto ka sa pag-aaral mo sa Maynila, Sienna? Wala naman talaga sa Maynila ang mga pangarap ko, Donnie. Pero alam mo, natuwa ako nang muli kang magbalik dito sa bukid. Lalo na nang sabihin mong magpapa-enroll ka sa agriculture and livestock sa susunod na enrollment. Dahil nandito sa bukid ang puso ko, Donnie, kung saan nandito rin ang mga pangarap ko. Nandito rin ang mga taong nagmamahal sa akin, ang mga taong nagpapahalaga kahit sa maliliit mang punto ng mga pangarap ko. Ikaw, bilang isang mabuting kaibigan, at sina lolo at lola na simulat sa pool, inalagaan ako ng walang kapantay. Naging magkalayo man kami ni Inay, hindi naging mahirap para sa amin na hindi kami magkaroon ng matatag na relasyon. Dahil mas pinalalim ng pagkakalayong yun ang ugnayan namin sa isa't isa. Hindi rin binago ng pagkakalayong yun ang aking mga layunin. Sa ngayon, nasa huling taon na ako sa pag-aaral ng kursong Agriculture and Livestock at samantala nag-aaral, unti-unti ko na rin ina-apply sa kabuhayang nakagisnan ko sa bukid ang aking mga natutunan. Ako si Sienna at ito ang aking buhay. Maging handa sa bawat panahong lalandasin ang buhay. Huwag humintong mangarap. Walang makahalili sa pagsisikap. At ang lahat ay nagaganap dahil sa mga kadahilanan. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Susan Robles, Junel Benamin, Jun Ligaspi, Will Cruz, at Chiquit del Carmen Amor sa papel na Sheila. Naglapat ng angkop na tunog, Jenny Mutia. Sa musika, Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam. Sa direksyon, June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay. Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. DZRH, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga kaibigan, inyong maririnig ang kasaysayan ng isang lalaking nagligtas ng kanyang kapwa. Siya ay si Abel. Matagal nang magkaibigan ang mga magulang namin ni Nardo. Kaya naman naging magkaibigan din kami. Subalit ang pagkakaibigan yon ng mga magulang namin ay biglang nagwakas. Nardo, nakikiramay kami ng inay. Pakiusap. Huwag kang magalit sa amin ni Abel. Napakasakit ho, Aling Ibyam. Bakit kailangan mangyari ito sa atin lahat?
Hindi namin gusto ang nangyari. At sumukon sa mga pulis si Itay. Ano ang ginagawa niyo ito? Mga walang yak! Nay, uminaw na kayo. Atang, naparito kami upang makilamay. Alam po namin masakit ang nangyari, Aling Atang. At nasasaktan din po kami. Hindi namin kailangan na makikiramay niyo! Umalis kayo dito! Atang, Umalis kayo, pamilyang kriminal! Tingnan po si Itay. Ano pong plano nyo ngayon? Wala nagbabago sa dati kong sinabi. Mabubulok sa bilangguan si Carding. At ikaw, Nardo, ha? Ayoko na makikipagkaibigan ka pa kay Abel. Nay, parang magkapatid na po ang turingan namin ni Abel. Dapat ka magalit sa kanya! Isumpa mo sila! Dahil ang ama niya ang pumatay sa tatay mo! Huwag mo kalilimutan yan! Pero hindi naman po yung kasalanan ni na Abel at Aling Ibyang. Huwag mo sila ipagtanggol! Maawa ka sa sinabi ng ama mo! Sundin mo ang mga sinabi ko! Malungkot ka na naman, Abel. Nasa lubong ko kanina si Aling Atang. At tulad ng dati, pinagsisigawan niya ako. At tinawag na pamilyang kriminal. hindi ko naman masisisi si Atang na magalit. Talagang masakit ang mamatayan ng asawa. Pero sana makita niyang katotohanan at matanggap niya yun nang maluwag sa kanyang kalooban. Pati po si Nardo, pinaiwas na rin niya sa akin. Kaya nga po sa text na lang po kami nagkakabalitaan. Anak, kahit ilang beses ka pang ipahiya ni Atang, sana huwag mo siyang papatulan, ha? Maging mahinahon kang lagi. Sige na, Timoy! Inom na! Ako bahala, ha? Sige, inom na! Okay ka talaga, Bobit, ha? Oy, Bobit, Oh. Abel nga pala, oh. Paparating! Ay, Yan na! sandali, natawagin ko, ha? Oh, Hihinga natin ng pantoma. sige. Oh. Abel, sandali lang. Ha? Bakit, Bobet? Saluhan mo naman kami dito. Tama! Pasensya na. Uma ka muna. Naman, hindi ako mainom, di ba? Yung minog ka, kahit konti lang. Ngayon, pag nakainom ka na, at talagang ayaw mo kaming samahan, dahil mahina ka, at di mag-iwan ka lang ng perang pangtoma namin. Di ba, Bobet? Tama, tama. Pasensya na. Talagang hindi maaari eh. Ba, pambira, yabang mo naman. Kung mas nakakala mo, linis mo, ah. Maraming nagagawang masama ang tao kapag nasa espiritu na ng alak. Tulad ng pagkakapatay ng tatay mo? Sa tatay ni Nardo? Ano bang sobrang idiintik, boy? Ikaw naman, oh. Nakakapalas itong si Abel eh. Kung kumilos akala mo, walang kasalanan. Wala akong alam na kasalanan ko sa Inotic Boy. Meron! Kriminal ka! Di ba kung ano ang puno, siya din ang bunga? Kriminal ang tatay mo, kaya ganun ka rin. Bahala kayong magtawa. Pero ayos na ako. Ay, sandali lang sabi. Dato, bakit mo binasag ang bote ng alak? Bakit? Dahil itong tatapos sa kayabangan mo. Anong balak mong gawin kaya, Ben? Bobet? Si Kapitana! Papatayin mo? Sa pamamagitan ng basag na bote na yan? Hindi po, Kapitana. Binibiro ko lang si Abel. Huwag ka nang magsinungaling. Kanina pa kami nasa paligid ng mga kasama kong tanod. At narinig namin ang lahat ng sinabi mo. Hoy, kayong dalawa, ha? Ayokong gagalawin ninyo si Abel. Tahimik na tao yan. Walang ginagawang masama sa inyo. Kapag may masamang mangyari sa kanya, kayong malalagot sa akin.
Kapitana naman, oh. At tigilan nyo rin ang pangahamak ng kapwa. Kapitana. Para walang gulo dito sa ating barangay. Napahiya tayo kanina. Nakakuha kasi ng kakampi ang Abel na yun eh. Dahil kay Kapitana, napigil yung gusto kong gawin sa kanya eh. Pero may araw din sa akin ang Abel na yun. Ako, Bobet, huwag kang rumesba. Bakit? Dali, baka ipabugbog tayo ng Kapitana. Iba pa naman magsalita yun eh, talagang ginagawa. Nardo, kumusta na si Aling Atang? Yun, nangangayayat na. Madalas pa rin malungkot. Galit pa rin sa inyong lahat. Ikaw, Tol. Galit ka pa ba? Aaminin ko, masakit pa rin sa akin ang nangyari sa tatay ko. Isipin pang namatay siya sa kamay ng kanyang kaibigan. Na tatay mo naman. Pero maliwanag ang sabi naman ng kakakita eh. Aksidente nangyari. Pareho na silang lasing at nagkapikunan. Nagagawan sila sa patalim na dala ni Itay. At sa pag-aagawang yun, siyang nasaksak. Na siya nang ikinamatay. Kahit masakit, agap kong katotohanan yun. Maraming salamat, Nardo. Sana dumating din ang panahon na matanggap din yun ang nanay mo. Eto na, walang iya. Paparating na. Sabi ko na eh, dito siya dadaan sa madilim na eskinita pa uwi sa kanila. Dahil mas madali ang daang ito. Lagot ka ngayon sa akin, Abel. Abel! Bobet, Sandali nga! Bobet, ano kailangan mo? Masyado akong napahiya nung huli tayo magkita eh. Inampiang ka ni Kapitana. Kaya ngayon, maniningil ako ng utang. Bobet, ayoko ng gulo. Pakiusap, tigilan mo ito. Titigil lang ako, ha? Kapag nakaganti na ako, anak ng kriminal! Ha? Ano? Ha? Bobet, tumigil ka na. Tigil? Huwag mong pilitin patulan. Gano'n, ha? Mayabang ka talaga! Ha? Ano? Ano? Talagang pinipilit mo ko! Ito po! Uy! Kung talagang gusto ko, umante sa mga pangahamak mo sa akin, kaya kitang lumpuhin ngayon, patayin, dahil hindi ka na makagulapay. Pero hindi ko gagawin, dahil ayokong sirain ang buhay ko, maging ang buhay ng pamilya mo. Kaya sana, huwag mo rin sirain ang buhay ng kapwa mo. Kaya pala gabi ka nang umuwi at may pasaka pa kanina. Iniwan ko po siyang hindi makagulapay doon sa eskinita. Pero sinabi ko sana sa lubong ko tauhan ni Kapitana na tulungan nila makauwi si Bobet. Anak, maging mahinahon ka sana. Ayoko mapahama ka. Tulad ng iyong ama. Hayaan nyo, Nay. Hindi na po mauulit yun. Mga kapitbahay! May tulong kila Aling Atang! Ano yun? Narinig nyo, Nay. Ang sunog daw kinakaling Atang. Kailangan tulungan ko siya. Teka po na. Wala ako doon sinado eh. Nabanggit niya sa akin na magkita kami kanina. At may sakit din si Aling Atang. Kaya tutulungan ko siya. Lolo! Tulungan niyo ako! Hindi ako makalabas sa ay! Abel! Narito ka! Ligtas ko kayo. Halika. Bago patuloy ang matubog itong bahay niyo.
na tayong bahay, Nardo. Wala na. Nahihayaan nyo na po yun. May tatayo po natin yun. Ang mahalaga, buhay po kayo. Dahil sa pagkakasakit ko, wala ako nailigtas sa gamit. Paano na tayo ngayon? Atang, handa kami tulungan kayong makabangon. Siya nga po, Aling Atang. Uy, maluwag naman itong bahay namin. Lumito na muna kayo habang hindi pa naiaayos na muli ang inyong bahay. Gagawin niyo yun. Sa kabila ng mga masasakit kong sinabi sa inyo. Nasaktan ka, nawala ng asawa, kaya hindi kita sinisisi. Pero para sa akin, hindi na pagbago ng pangyayaring yon ang pagiging magkaibigan natin. Ibig. Kaya hayaan po ninyong tulungan namin kayo. Salamat, Abel. Iniligtas mo na si Inay. Ngayon, tutulungan niyo pa kami. Pare-parehas lang naman tayo nasaktan. Kaya parehas din nating pagalingin ang ating mga sugat. Dahil sa pangyayaring yun, muling nanumbalik ang pagkakaibigan ni Inay at Aling Atang. At ganun din naman kami ni Nardo. At nabawasan na rin ang mga taong mahamak sa akin dahil sa kasalanan ni Itay. Ako po si Abel at ito ang aking buhay. Kung magiging mahilakon lamang ang mga tao at iwawaksi ang puot at gantihan, magiging mapayapa ang ating kapaligiran. Marag Siganap, Chiquit del Carmen Amor, Fidel Benabin, Susan Robles, Shirley Gaspi, Susana Villegas, at Phil Cruz sa papel na Abel. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutiang, sa musika Buboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Miar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara, sa direksyon June Martin Legaspi at Maynard Landicho Jr. Ito ang aking buhay.